Hello guys, magandang araw sa inyo. Birthday ngayon ni Mama Dear. So, sosopresahin na birthday ngayon ni Mama Dear kaya sosopresahin natin siya ng mga ewan ko mga pagkain. Ganun. Ang alam ni Nanay ay simpleng salo-salo lang, kainan lang sa bahay, kami lang na pamilya. Kaya salamat sa sponsor natin dito sa mga handa namin. Surprise daw. Salamat sa kapatid ko na nag-sponsor dito sa birthday ni Nanay. Thank you very much. Siyempre kailangan ko ng kasama para magbitbit sa mga kukunin natin o mga pipick upin natin ng mga cake, ganon. Lechon siguro, mga puto, ganon. Siyempre pinapakilala ko ang aking kasama, si Polo. Pasok Polo! Sa Metro Bank ngayon, dito ko pipick upin yung cake na ginawa. Dito naman kami ngayon sa Robinson para bumili ng cake. Dalawang cake kukunin natin. Doon kami dadaan kanina pero exit pala yon. So dito sa harapan. Tignan natin. Paka-exit na naman yun. Init dito sa loob. Wala kasing punong kahoy na masisilungan itong sakyan namin eh. Nag-alala din kami kasi baka yung cake sa likod matunaw. Uwi na ba tayo? Uwi na, mainit na. Hindi mataas na yung temperature mo. Ilan ba temperature mo kanina? Hindi ka nagpakita. Baka na-detect nila na robot ka. Karating lang namin. Ilang oras kami sa biyahe. Magbababa na kami ng mga napili namin. Dapat pumadadi ko dati kasla ano yan awan di babin na ano na drawing yan na yung butonis yan eh may pin awan ti ko na awan ti babin na dati nga pag ate nga pagkansin ate kasta niya uwi kurang butonis sa gitna pino adi padait ni maya man dati hindi padait ni Gemma ko yan na tape measure. Ito lang, dito ko lang napansin gunting. Oy, matunis awan di ko aji babin case na nagpara. Wow. Wow. Hindi na ka mo kanit niyan si Piling o si Yan. Ha? Ano di mo kumami? Apo, nagluto. Apo? Hello guys, magandang hapon sa inyong lahat.
Ito na yung handa ni nanay. Maya-maya lang ng konti, umpisan na natin yung celebration. Hindi pa natin maumpisan kasi wala pa siyang mga bisita, mga barkada. Wala pa sila, hindi pa sila dumarating. So siya nga pala, shout out kay Tio Pios Lechon sa napakasarap na lechon. At saka talagang masarap siya kasi tinikman ko kanina yung isang balat, napakalutong, napakasarap. So maraming salamat kay Tio Pios Lechon. Pag gusto nyo umorder sa Tio Pios Lechon, ito yung number niya. Ayan. Ayan. Okay. So ayan, konting oras na lang, konting oras na lang darating na yung mga bisita natin. So wait lang. Kasi ako gutom na rin ako. A few moments later. Maraming salamat Panginoon sa pagdugtong ng buhay sa bawat isa sa amin, lalong-lalo na kay Ate Meli na nagdiriwang po namin ang kanyang ika-6 na po, 7 na kaarawan sa araw na ito. Nawa Lord God, patuloy mo silang pagpapalain, bigyan ng kalakasan ng pangangatawan. Ganon din po Lord God, mahaba pang buhay at magkakaroon pa ng marami pang mga kaarawan. Ganon din po Lord God, i-bless mo Panginoon ang kanyang pamilya, lalo-lalo na ang kanyang mga anak, si Ami at si Bal, at ganon din ang kanyang mga apo. At gabayan mo sila Lord God, at patuloy mo silang proteksyonan, lalo-lalo na Panginoon sa kanilang pamilya. Ganon din po, huwag mo sila pababayaan. Ito bang samot dalangin po sa pangalan ni Jesus, sa banal na Espiritu Santo, at kay mahal na Birhen Maria. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit, As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. May the good Lord bless you. May the good Lord, may the good Lord, may the good Lord bless you. Happy birthday, Ate Mary. Ano wish mo, nanay? Ano wish mo? Be strong, healthy. Okay. And always God. Okay. Ayan, yung makita ko. Teka lang. May kabi nga tabatera natin. Yung makina ko. Maraming salamat, Ami, sa binigay mo sa akin kahit na-surprise ako ng malaki. At sa ating Panginoon, nabigyan ako ng lakas lagi. Sana tuloy ang aking kalakasan. Hindi ako magpapakakit. Yay! Bibilangin ko muna. Happy birthday! Okay. Pwede na kumain. Sana susunod ulit, mas mahaba. At mas malaki at saka may bobbin case na. Amen, Lord God, i-bless Panginoon ang pagkain na ito na magsilbing kalakasan ng aming pangangatawan. Gamot po, Lord God, sa aming mga karamdaman at isyon ng Panginoon sa lahat ng mga nagugutom sa buong mundo. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit, as it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. In the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Amen. Ganyan ang kumain.
moments later. Hello guys. It's already past 1 o'clock in the morning, December 13. So wala na mga bisita. Ako na lang gising. May natitira pa. Paano natin gagawin to? Siguro babalutin lang to. Natira pa rin, marami pang natira, marami pa talaga natira. So yung mga VIP wala, yung mga important na in-invite namin, VIP visitors, important person. Stone this thing. Diba?